Okay. Orasan natin alas 8:23, no, sa gabi ito. Okay. Sarap ng tulog ko kanina kung Suki Bubayan, no? Ayan. Okay, mag-balita tayo mga Suki Bubayan, no? Ang Bureau Registration Premium Data ay tumalay sa naisipang kasalukuyan at nakakailan. Makapolitika, makaopinyon, makakomentaryo at balita ang programa ito para sa lahat. Walang pinilingan, walang pinakampihan at walang pinapanigan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa kahanginan at trabaho lamang. Okay, na? Okay, ang pamahalaan po, lalo na po ang Department of Budget, ay allotted po ng 7 billion for 2019 midterm poll kung Suki. Okay. Yan po ang paunahin natin na balita, no? Dahil okay. There will be a midterm election next year, according to Budget Secretary Benjamin Jokno. On Thursday, July 31, the first, okay, the first day of a 29th budget deliberation for Suki Bubayan, no? Okay, bakit yan? At the House of Representatives, Majority Leader Rolando Andaya. Okay, ulitin ko, no? House Majority Leader Rolando Andaya Jr. as how much was allocated for the midterm polls. Okay, no? We are not discussing no election scenario, Jokno said. According to DBM chief, the allocation for next year election is 7 billion. Under the 3.757 trillion proposed 29 budget po mga Suki Bubayan. Magkano na? 7 billion, no? Pang-election po mga Suki Bubayan. Okay.
Okay, Senator Kennedy Pimentel III on Tuesday said the polls would be automated since there is no more time to amend the law to allow the conduct of a hybrid election system. Salamat naman. Okay. Automated din ulit kung masuki, no? Okay, sundan natin. The senator made the remark after conducting a public hearing on the revelation of a Senate President hindi Bisonto, no? Vicente Soto III on the question about transmission of an election result in the May 2016 national election. Ayusin na lang po masok yan, na? Okay. Sarap ng gulay, no? Senator Villar support a hybrid election system, but Congress must first amend the automated election system. AS law po mga suki. Huwag na matakal po yan mga suki po ba? Pero ayusin yung security po ng mga gamit para pang automated election mga suki po bayan. Okay. Kung mag-hybrid pa muli ay matagal pa po mga suki po. Apikin ng oras. Ayusin na lang ayan po ng gamit pang election mga suki po bayan. Bakit sa Amerika dapat mga ganun ang sistema po mga suki po bayan. Di mga sa mga parliament ng Europe napakanda ng sistema po. Bakit hindi kaya bayusin yan? Napakabobo naman natin mga Pilipino po mga suki po bayan. Okay. Sobra na tayong bobo mga suki kung hindi natin kaya ayusin yun, no? Okay. Hindi ako maniwala na hindi kaya ayusin. Seryoso lang, mga suki, mga tagapakinig, mga kababayan natin. Seryoso lang. Okay. Seryoso lahat, maayos yan pa mga suki, kababayan. Okay, medyo time ang kalaban natin. Time is our enemy. Tama po. Magahol na sa oras mga suki. Marami pang mga bill na priority sa Kongreso kung mga suki. Okay. Huwag na pag-usapan mga hybrid yan. Iayos na lang po yung mga automated kung may mga dayaan. Iayos na lang po ang para hindi madaya po mga suki mga bayan, no? I think there is no more time anymore for 2019 midterm election. But the idea is worth pursuing, Pimentel said in an interview. Kung gusto nyo, mag-extend ng oras po mga suki mga bayan para maayos. Okay. Pero hindi na, wala na. Okay. Malabo na mga suki mga bayan. Ibig sabihin, ibabalik natin ang manual na marami naman matekok po mga suki mga bayan, no? Ibig sabihin, ibabalik natin ang manual na bilangan sa presinto para makita ng taong bayan ang resulta ng
presento niya po mga suki babayan. No? This means that we will return to manual counting, okay, of votes, so that the people will say the result of the election in the precinct. Hindi na kung gusto niya maglagay na lang sa mga mall parang sa mga ibang bansa ilagay na lang sa mall yung mga automated machine po mga suki. Parang ATM ba? Diyan na lang kami puboto po mga suki mga kababayan, no? Hindi na kailangan bantayan yan Kung talagang ang sistema ay ayos na ayos mga kaibigan, no? Lagay na lang sa mall, yung mga public places, diyan na lang po buboto ang tao mga suki mga bayan, no? Mga tagapakinig natin. Okay. Ito, tama ito. The chairman of the Senate Committee on Electoral Reform and People's Participation also warned the Commission on Election is mathematic to fix the issues raised in the previous project. Tama ito. Ito lang pagtunan ng pansin po mga suki babayan. Yung meron na kunting time, ito lang pagtulan ng pansin para maayos po mga suki babayan. Kaya nga sabi ko, ilagay na lang sa mga public places, tulad ng mga mall, ilagay sa mga city hall, sa mga provincial offices, diyan na lang ay bumoto ang tao pumasok yung babayan. Okay. Kapag marami na rin pa rin ang issue at marami pa rin kapalpakan, na tayong social will abandon it and go to the hybrid if there will be more issues and irregularities that will crop up. We will have no choice but to abandon the automation and go to hybrid, he said po mga suki. Mahirap ang hybrid gawin po mga suki. Karami natin ng mga Pilipino, napakahirap po mga suki mga gawin na yan. Okay. Ang gawin sana ng COMELEC, no, at saka yung mga pamahalaan natin, huwag na balikan yung mga lumang practices mga suki. I-ayos na, i-modernize ang mga kagamitan po pang election mga suki mga bayan, no? Babalik pa to yung katulad ng mga 19 kopong-kopong, napakahirap po mga suki. Ang dinanas po ng mga teacher, yung mga poll watcher po mga BI, wag na po mga ulitin yung mga suki mga bayan, no? Okay, hindi na dapat ulitin pa yung balikan pa ng 19 kopong-kopong style po mga suki mga bayan. Okay. Iayos yung security picture po ng mga gagamitan, yung safety net at saka security picture po ng gagamitan pang election ay dapat ayusin. Ang atupagin po ng mga taga-COMELEC at saka itong mga taga-Senado po mga suki mga bayan, no? Okay. Ang dapat sana ayusin mga taga-COMELEC at saka taga-pamahalaan, no? Hindi yung iniisip paano mandadaya po mga suki mga bayan. Ang gawin sana, paano ma-perfect po
ang election process po mga suki mga bayan, no? Yun ang dapat atupagin, paano ma-perfect kahit mga 99% ay ma-perfect ang pag-election natin po mga suki mga bayan, no? Kahit nahandihan, hindi abot ng 100%, mga 99 na 95% ayos po ang pag-election natin mga suki mga bayan. Pag hindi pa kaya ng 100%, hindi yung isipin paano ko makadaya para manalo ako mga suki ko mga kabayan. Paano ang dapat ayusin, paano ay ma-perfect ang sistema ng election process ko sa ating bansa, no? Babalik pa sa hybrid na po, Diyos ko. Kalokohan ko mga suki mo. Okay, meanwhile, one of the resource speaker, Glenn Chong, claimed that the clone or fake machine were used in the transmission of votes during the 2016 national vote. Ito dapat yun ang dapat i-check po mga suki mga bayan. Ito mga tinatawag na clone, kung meron na yung mga clone ito, yung mga fake machine dito po dapat ayusin po mga suki mga bayan. Tayo rin ang gumagawa niyan Kaya nga hindi kapaniwalaan po ang resulta dahil tayo rin ang gumagawa po ng mga suki mga bayan yan. Hindi naman ibang tao, tayo rin. Ginagawa itong clone of fake machine, tayo rin ang gumagawa yan po mga suki mga bayan. Sa kalokohan din natin, no? Okay. Kung hindi tayo gumawa yan, wala man niya clone yan mga suki mga bayan. Yun nga, hindi isipin na natin paano tayo makadaya para manalo. Ang isipin natin paano pa-perfect yung system. And then accepted po kung meron mapanalo, may manatalo, accepted po sa taong bayan po mga suki mga bayan, no? Hindi yung isipin paano papasok ako sa politika para kumandaya po mga suki mga bayan. Hindi ganun. Ang dapat isipin, ma-perfect ang sistema, patas po ay ang labanan po mga suki mga bayan. Yan ang problema Tayo mag-isip kung paano makadaya, paano po manalo kahit hindi sa tamang mandato po mga suki mga bayan. Gulo, di ba? Ay, naku, mag-hybrid kalokohan po mga suki mga bayan. Okay, ito ay mabantayan dapat Yung safety net and security ay dapat ay mabantayan. No? If there will be another hearing, we will try to produce or to recreate how this clone machine were used. We will do that, he said in an interview po mga suki baban. Ay, naku, talagang nakoloko talaga tayo mga Pilipino, no? Lahat na ba? Okay. Kukunti lang ang magaling Lahat na natin nakoloko talaga mga Pilipino, mga suki mga bayan, no? Okay. Masakit man sabihin ganun ang iniisip pa paano makadaya, paano mandaya, paano manalo kahit hindi tama. Yun po. Hindi isipin pa paano ang sistema po hindi mapasukan ng mga fake na itong mga clone tinatabang na machine po mga suki mga bayan. Yun tayo talagang loko-loko po mga suki mga bayan. Loko-loko, loka-loka po mga suki mga bayan, no? Hindi para pangkahan na masaktan po mga suki mga bayan. Ang Pilipino ay loko-loko, ay loka-loka po mga suki mga bayan, no? Masaktan po mga suki mga bayan. Lahatin ko na. Okay. Yan ang iniisip manloloko, mga take advantage. Ay, nako.
talagang hindi maghirap. Yun dapat palitan natin yun Paano ba tayo makadaya manalo mag-election bumasok? Paano tayo manalo mag-election sa pamamagitan ng napatas pumasok? Yan ang dapat gawin natin mga Pilipino, no? Ang buong station team dari Adilo ay tumatalakay sa may subang kasalukuyan at nakakanaman. Makapolitika, makatingnan, makakomentaryo at balita ang programa ay patas sa lahat. Walang inikilingan, walang pinakampihan at walang pinapanigan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makakaminan at trabaho lamang. Okay, diba okay yan, nakashot lang at pumasok ito. Hindi yung iniisip ko, paano talagang napakasakit na no? Ito, tingnan naman nandito na Kaya sabi ko, slim talaga muna ang federalism, no? Okay, Senator Conchacha po mga suki mo bayan, mga nakapakilig natin, no? Okay. Ay, nako. Ang buong station team dari Adilo ay tumatalakay sa may subang kasalukuyan at nakakanaman. Makapolitika, makatingnan, makakomentaryo at balita ang programa ay patas sa lahat. Walang inikilingan, walang pinakampihan at walang pinapanigan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makakaminan at trabaho lamang. Para tayong presidente, maraming microphone mga suki, no? Napakaraming Okay. Ito na ang sunod na balita basahin natin, no? Ang sarap ng gulay na may ginamos na mahangang pa. Ito na nga, okay. Senator on Chacha po mga suki mo bayan, no? Nalungkot, no? Ako'y nalungkot ako rito mga suki mo bayan, no? Nalungkot ako sa proposal to amend the Constitution to shift the country toward the federal system of government is dead, as majority of the senators have taken a united stand to oppose it. Senator Panpido Lacson said Thursday. Pumasok yung babae. Kalungkot na? Okay, kalungkot. Okay. As of last Thursday, Tuesday pala, the Senate is solid in its stance not to enter in what lawyers call a course of action. We're not taking appropriate action that would give us someone opportunity to question it
before the Supreme Court po mga suki mga bayan. Lacson toured the regular kapihan sa Senado, so we have to agree that as of now, we'll just fold our arm and do nothing, he added. The matter of charter change Lacson said is still at the committee level in the Senate, and they are still talking about the mode that could be adopted. We are not about to preempt, but what the Committee on the Constitutional Amendment and Revision of Golden Laws is doing, Lacson said, Lacson said, Lacson also said the Senate will be trapped if it were not adopt a resolution convening the Senate of House of Representatives as a Constitution Assembly, CONAS, as a way to amend the Constitution. The House of Representatives had earlier approved a resolution for that purpose, but it has no counterpart in the Senate. Lacson said, if the administration really wants a charter change, gusto-gusto nga eh. Hindi na tanongin yun ng Senator Lacson, no? Administration really want a charter change, it should do it through a constitutional convention where delegates are elected po mga suki, mga bayan. Ginawa na nga para matipid eh. Para matipid CONCOM na nga para na lang pagtipid yung mga suki, mga bayan, no? Okay. Gastos pa kung ganun para suki, mga bayan, no? Okay. Okay. But he said he would agree to Constituent Assembly if only kanang provision of the charter reviewed and amended. Walang kwenta yon, Mr. Lacson, no? Wala yon. Ganun pa rin po mga suki ang problema ng Central po mga suki, mga bayan, no? Walang kahinatnan, Mr. Lacson, kung ganun lang ang purpose mga suki pag-amyenda ng ating Constitution po mga suki. Okay. Okay, maaari yan pwede. Pero napag-iwanan po rin ng mga ibang region po mga suki, mga bayan, no? Wala rin, pag-iwanan din. Kung yun lang at bilihin, ayusin, wala din po mga suki, mga bayan. Okay. Walang push, sabi ng nakarami po mga suki, no? Lacson said Speaker Gory Macapagal Arroyo's statement that the House should consider a separate voting a key Senate demand was no guarantee because the concession should be taken back, but by the time that we can adopt a joint resolution and we enter a joint session po nga. So kaya ginawa na yan nila Puno, si Jay Puno, para matipid na po yung pag-ayos, pag-review po ng ating Constitution po mga suki mga. Kung meron mga provision na gawa ng mga CONCOM, yan ang ayusin po sa Kamara at sa Senado po mga suki mga bayan, no? Okay. Okay. He said if the House backtrack on a royal commitment, he added the Senator would be trapped like a mice po mga suki mga bayan, no? Okay. Yan po ang mga pananaw ng mga senador po mga suki.
trap daw sila like a mice po mga suking mga bayan, no? We could no longer get out. He also said the Arroyo could just be speaking for herself when she talked about voting separately, assuming that she is sincere and genuine in saying she is for voting separately. She is only one vote despite being the Speaker of the House, he said. Okay. Okay, Senate President pro tempore Rap Rector said he would not take risks on charter change. Nothing any member of the House could insist on a joint voting and raise the issue before the Supreme Court. I will not risk it as I am against a total revision of the Constitution, shifting to a federal form of government that may include a parliamentary system. The added Senator Francis Pangilinan said the royal willingness to support a separate voting was no guarantee and can be challenged before the Supreme Court. It doesn't prevent any congressman or interested party from bringing the matter to the Supreme Court to seek a ruling in favor of a joint voting. Pangilinan said in a statement, looking at the voting record of the Supreme Court in the last 2 years, a ruling in favor of CONAS voting jointly is not far from fixed. Hence, remain skeptical and we should not be let our guard down against the responsibility of the House of the Chacha as the option for those jealously pushing for charter change. It said Senator President Vicente Soto III acknowledged that the proposed to shift to a federal form of government still has a long way to go. He said the lawmaker should focus on implementing the Bangsamoro Organic Law, which could be a model for federalism. Senator Aquilino Pimentel III said Arroyo must allay fears. The some senator that she seeks to be a prime minister in a federal system of government. The new speaker must be with the trust of my fellow senator because I can feel the mistrust or distrust of a senator toward a new speaker pumasok yung mga bayan. Na? Tingnan natin ang gaano po tingnan natin kung paano ka-porsigito po itong speaker, bagong speaker ito, no? Okay, tingnan natin kung gaano ka-porsigito, kung talagang makikita natin kung talagang tulungan niya itong Pangulo natin po mga Sukiwabay sa pagsulong ng federalismo mga Sukiwabay. Tingnan natin. Okay, sinasabi ng iba ay mga pundit, ay slim mga pag-asa po ng federalismo. Tingnan natin na itong speaker, bagong speaker ngayon mga Sukiwabayan, no? Okay, kung talagang tulungan talaga niya ang Pangulo po mga Suki dito sa pagsulong ng magandang proposal po ng federal form of government mga Suki mga bayan, no? Okay. Okay. Huwag natin i-abandon yan mga Suki mga bayan ang pagsulong
ng federalism po mga suki mga bayan. Itong programa ito ay tuloy-tuloy po mag-advocate yan na sinusulong po ng Pangulo po mga suki mga bayan. No? Okay. Okay, they say she might have a hidden agenda. It's said in a mix of Filipino and English also. In English, also on Thursday, former Supreme Court Justice Vicente Mendoza said the loss of a president of a single Supreme Court would hurt the justice system. Speaking at the forum about the Consultative Committee draft federal constitution, on Thursday, Mendoza said the creation of a multiple court could diminish the prestige of the Supreme Court, thereby compromising the ability of the judicial branch to hold another two branches accountable for mga suki mga bayan. The federal Supreme Court, he added, would be, but the shadow of a present Supreme Court ng mga suki mga bayan. Okay. Okay. Yung mga magkaisa, yung mga magsulong po ng federalism ay dapat po magkaisa po mga suki mga kabuhayan. Makipagdebate sa mga ayaw ito mga suki sa federalism po mga suki kabuhayan. Na? Okay, sa pamagitan ng pagdebate, puntos por puntos po mga suki mga bayan ang dapat i-discuss dito po mga suki mga bayan. Hindi yung dahil ayaw, wala naman puntos po mga suki mga bayan. No? Puntos por puntos. Okay. Yun na nga. Kaya nga si Bebote nawala po mga suki babayan. No? Magandang balita rin, sabi po ni Benjamin Joke na Safe Protection Law, now part of GAA po mga suki, GAA po mga suki babayan. Balikan natin ito na. Okay, ang nakita natin sa speaker ngayon, no, nakikita natin sa mga paligid niya yung mga datihan din tao niya po nung panahon siya inanungkulan ng Pangulo mga suki babayan. No? Yan po nakita natin sa kasalukuyan ng Speaker of the House ay babaeng mang-agaw pa mga suki si President Gloria Macapagal Arroyo, former President Gloria Macapagal Arroyo, no? Babaeng mang-agaw pa mga suki ng kapangyarihan. Okay. Hindi natin mapagkaila yan eh. Ganon talaga mga suki. Branded na siya po mga suki, mga kababayan. Babae, mangagaw po ng kapangyarihan, no? Yan. Hindi mapagkaila eh. Ganon talaga. Okay. Huwag na natin paligoy-lugoy pa. Sabihin na natin po ng prangkahan mga suki babayan, no? Joke na say, Vision P law now part of GAA po mga suki babayan.
Ang Hormonal Special Team ng Balita at Iloilo ay tumatalakay sa may subang kasalukuyan at nakapanahan. Mapapolitika, mapatingnan, mapakomentaryo at balita ang programa ay patas sa lahat. Walang tinikilingan, walang tinatanggihan at walang tinatanggihan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa kahanginan at trabaho lamang. Okay, Manila, Philippines, despite having earlier opposed the passage of a pre-tuition law, balikan ko, no? Balikan ko. Manila, Philippines, despite having earlier opposed the passage of the pre-tuition law, Budget Secretary Benjamin Jokno said the bill is now fully provided for in the General Appropriation Act, GAP, mga bayan. We are providing for it. Kasama na talaga sa budget. It's really part of the budget now. Jokno third in News Manila at the sideline of the weekly media briefing. The context, Jokno earlier third lawmaker pre-tuition fee in the state and local universities and colleges, SUCs, and LUCs would be too costly for the government for masukin mga bayan. Okay. DBM on pre-tuition fee in the state colleges, di kaya ng gobyerno yan mga suki mga bayan. Yun ang sabi ni Jeff noon pa. Ngayon ay ang Hormonal Special Team ng Balita at Iloilo ay tumatalakay sa may subang kasalukuyan at nakapanahan. Mapapolitika, mapatingnan, mapakomentaryo at balita ang programa ay patas sa lahat. Walang tinikilingan, walang tinatanggihan at walang tinatanggihan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa kahanginan at trabaho lamang. okay, no? At the time he said the government would not be able to shoulder the budget requirements, previously estimated to be about 100 billion pesos mga suki mo bayan, no? Along with the Jokno, the Finance Secretary Carlos Dominguez III and Socio-Economic Planning Secretary General Ernesto Palma also opposed the bill, saying it will benefit largely the non-poor student who make up the bulk of student in SUCs pumasok yung mga bayan. Okay, hindi ata ganun eh. Okay. Okay, study by the Philippine Institute of Development Studies also warned the measure could result in a poor families subsidizing students from richer families. Categorize na lang eh. Mr. President, before signing the law on pre-college tuition, please read this mga suki mga bayan, mga tagapakin. How much it costs? About the 40 billion has been allotted for the first 4 years of implementation of the Public Act 10931 or Universal Access to Quality Tertiary Education Act, the school year 2018-2019.
Okay, the amount was sourced from the budget of underperforming government agencies. It will show the tuition and fees of a student enrolled in the 112 SUCs, 78 LUCs, the technical vocation education and training program registered under the Technical Education and Skill Development Authority TESDA. Meanwhile, Diokna also said 51 billion has been allotted for the next year for mga suking mga bayan. Marami expert earlier question, the sustainability of the law which made group criticizing and the proposal as anti-poor and the move that could see the influx of students moving to SUC and LUCs, read will benefit from the pre-tuition law for mga suking mga bayan. Kaya nga, pag yung safety net din ng security po ng hindi mapuso po ang batas yan po mga suking mga bayan. No? Okay, a spike in application has already been seen. University of the Philippines said it will receive over 60,000 additional application for the incoming school year on Monday, July 30, largely due to the pre-tuition policy mga suking mga bayan. No? Okay. Ayan. Okay, mga isang balita na lang, no? Medyo pa na tayo. Itong gusto ko basahin po yung column po ni Kit Tatad po mga suki mga kapayan. Okay. Okay, veteran columnist Kit Tatad mo mga suki mga kapayan, no? Okay, natawa ko ito sa kanyang sinulat po mga suki mga kapayan, no? Okay. Okay, hindi kaya kita tatanong, no? Kung meron ng mga plano. Paano pa kita mag-election na nga tayo, bigyan ng 7 billion budget sa 2019. Sino pa gumawa nito? Who want to oust Duterte's po mga suki? Duterte, question mark po mga suki mo ba yan? Masahin natin ang balita ito, no? Sinulat po ni Kit Tatad. Totoo kaya mga document na kuha niya ito? Okay. Bakit ito? Ang buong special team ng balita at ay tumatalakay sa may subang kasalukuyan at nakakanaon. Mapapolitika, mapapinihan, mapakomentaryo at balita ang programa ito'y para sa lahat. Walang tinikilingan, walang pinakampihan, at walang pinapamigan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa kahanginan at trabaho lamang. Okay, bakit kaya ako ang Kit Tatad ito? Yung secret na document ito. Okay, this is not a survey. I ask this question only because I have for my own sanity and safety po mga suking mga bayan. Okay.
Okay, some people will probably argue till they are blue in the face that because of his many mislead President Rodrigo Duterte has lost right has lost the right to remain in office, and that he should go po mga suki mga bayan. Natawag ito kay Kit Tata. Hindi kaya Kit. Okay. But this should also po mga suki mga bayan. Outside of that, we are not likely to see anyone openly advocating a shorter term for President Rodrigo Roa Duterte po mga suki. Whatever misdeed he may have committed, not enough people are prepared to say Duterte must go pumasok yung mga bayan. Okay, wala yun Kite. Hindi papayag ang mga tao pumasukin ng ganun eh. Okay. Ang Buholhol Special Team ng Balita ay tumatalakay sa may supang kasalukuyan at nakapanahan. Mapapolitika, mapaopinyon, mapakomentaryo at balita ang programa ay patas sa lahat. Walang kinikilingan, walang kinakampihan, at walang pinapanigan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa kakaminan at trabaho lamang. Okay. There are many reasons for this. Natin, what the majority say, first of all, no matter how exasperated some people may be with Duterte, they cannot be sure this feeling is shared by the majority mga suki mga bayan. Assuming they do, they cannot see how to carry out the will of the majority. Tama ka, kitatad po mga suki mga bayan, no? Okay, malakas si Pangulo po mga suki mga bayan. Lalo na dito sa Mindanao, ay naku mga suki mga bayan. Alas ang Pangulo po mga suki. Ang Buholhol Special Team ng Balita ay tumatalakay sa may supang kasalukuyan at nakapanahan. Mapapolitika, mapaopinyon, mapakomentaryo at balita ang programa ay patas sa lahat. Walang kinikilingan, walang kinakampihan, at walang pinapanigan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa kakaminan at trabaho lamang. Okay, academic discussion lang ito, no? Assuming they do, they cannot see how many out the will of the majority, and during the impeachment process is the easiest way of removing the president who has violated the Constitution, committed treason, bribery, graft and corruption, and other high crime, and betrayed the public trust from mga suki mga bayan. Yung mga halo-halo ito yung mga sinasabi mo, yung mga recordos dito ay wala pa ginagawa ang Pangulo pa mga suki bayan, no? Sa 3 taon ay panungkulan sa kanyang mismo ng opisina Kitatan, wala po mga suki bayan. Kung makita natin ang office ni Presidente mga suki bayan, sinasabi mo ay violated the Constitution, ito committed treason, the bribery, graft, and corruption, lalo na graft and corruption sa opisina niya, wala pa tayo marinig po mga suki mga kababayan, other high crime and betray, the public trust po mga suki mga kababayan, no? Mga tagapakinig. Okay. Wala pa, okay. Okay. Kaya sabi ko halfway to go sa kanyang tungkulin bilang Pangulo, wala pa tayo narinig mga ganito mga suki pa. But Congress alone has the power to initiate and decide all impeachment cases, and this process is now on hold because of the Duterte current stranglehold on Congress for mga suki mga bayan. Okay.
Okay, baka wala naman na mag-trailer yan, kitatan, no? Okay, arrest the population and in mutinous armed forces could be forced the president to vacate as Marcos did in 1986. Iba yun eh. Iba yung kaya pong Marcos kaysa President Rodrigo Duterte Kit Tatad, no? And Estrada did in 2001, but it is not easy to find a successor who has showed the virtues of his predecessor and now and none of his defects will ever happen. The succession, whether constitutional or not, should create more problem than it is trying to solve for mga suki. Magulo, Mr. Kit Tatad, kung gagawin po ganun po mga suki mga bayan. Magulo yan. Okay. Risking life and limb pala. Risking life and limb pa, ito limb natin. Despite the outrage which the drug killings and the blasphemous attack on God have produced and the vigorous reaction of a priest in the manner of a dedicated political party is an elected government, no matter how flawed, di ba ba? Nang flaw ba? Flawed. Okay. But it appears there are people around Duterte who seem determined to convince him. Duterte dependent on them for protection and support. They have therefore fed him with all sorts of stories about this laughable enterprise for mga sabi mga kapatid. Nakatawa-tawa raw, sabi ni Kit Tatad. No? Katawa-tawa lang. Kasi mga columnist na magaling mga magagawa ng mga sulat ba ganito mga supplement. Ang galing pag-arrange nila ng mga kaisipan po mga suki. Diba? Masanay mga columnist, no? It is a piece of fiction. Naku, saan yun? Okay. Okay. It is a piece of fiction. It's not the first requirement of any elementary work of fiction, namely plausibility, which means the qualify of being reasonable or believable po mga suki mo. Ito nga, saan ka nakuha ni Kit Tatad yung secret document sinasabi niyo mga suki mo bayan, no? Okay.
Okay. Secret document na one page lang, no? Yesterday, I received a copy of a one-page document marked secret from mga suking mobile. Confidential, ibig sabihin. Okay. Okay. Confidential document from mga suking mobile, no? Okay. Classified. Okay. Which purports to name those allegedly involved in the so-called House Duterte movement. Ito, ilasahin natin, no? Parang kilala natin ito, ah. Galing ito kay Kit Tatad, pag kumagalit kayo, huwag sa akin, no? Kay Kit Tatad kayo magalit po nga siya. Nabasa na rin nyo ito. And it lays a civil society group, a church organization, a leftist group, government official, a yellow group, united opposition led by BP Lenny Robredo, rightist, media, former senior government official, including one Supreme Court Justice, mga suki mga bayan, mga taga-Pukay. One senator and members of a infamous Hayat Tempo, mga suki mga infamous of nga eh. Ayon po sa document na, the civil society group occupied the first column and list movement against tyranny, Tindig Pilipinas, organized to speak about former Chief Justice Maria Lourdes Sereno during her co-warranto proceedings and the Makabayan Bloc, the left-leaning congressman, the last two organizations, according to Observer, familiar with them, do not usually speak to each other po mga suki mga bayan. In the same column, is a Catholic organization, the authors of the document obviously know nothing about, and which they list incredibly as either the source of funds for or the recipient of funds from one Imelda Nicolas and some 24 large corporation. Okay, hindi naman na rin ito mga corporation, no? And a millennial student studying at the Jesuit-run school po mga suki mga bayan. Yan po, binigay po ni Kit Tatad. Okay, on the top of the bishop, the second column, Lisme Francisco Kit Tatad. Kasama ka pala Kit Tatad, a Catholic layman and newspaper columnist who had served in the cabinet for 10 years and in the Batasan and the Senate for 15 years. On top of the Catholic on top of the 9 Catholic bishops, including the current and former bishop of Caloocan, which has become the center of unresolved killings, and the late Bishop Emeritus
Julio Xavier Labayen of Infanta, Quezon, who died at the age of 90 on April 27, 2016. 2 months before Duterte became president, nothing could be more unreal than this for mga suki mga bayan. No? Layman are listed at the end of the column. Don Ramon Pedrosa and his wife an unforgivable error po mga suki mga bayan. Okay, no? Okay. Defender and unappreciated. Carmen Pedrosa is not Ramon's wife, but rather the widow of the late brother Alberto Pedrosa, no? Who used to be the Philippine ambassador to London, the social columnist of the Philippine Star, who passionately and tirelessly defends Duterte in all her column. Some of her friends see the her part of directorship as a reward for her services to Digong. It is more than a mistake to suspect her being part of an anti-Duterte movement po mga suki mga bayan. No? Okay. Okay, kampi po ni Pangulo po, kakampi po si Carmen Pedrosa po mga suki mga bayan, no? In the third column left is, okay, R.A. NRD Akbayan third block. The retired general are listed, including the improbable retired General Victor Corpus, a star defender of Duterte pivot to China, and of China's fortification of the contested maritime feature in the West Philippine Sea. It is unacceptable that the police, intel, if they are the source of a document, have not even heard of Victor Corpus' contribution to Duterte's ship to Xi Jinping po mga suki mga bayan. Under the same column, fierce united opposition led by VP Lenny Robredo. This is purely fantasy. There is no united opposition, not even a disunited one. So instead of an individual being individuals being named, meeting venues are listed today near School of Theology in New Manila, Quezon City Club Filipino, Quezon City, Manila, Club Filipino, Alfredo's Restaurant, Annabelle's Restaurant, UP Hotel, okay, Zulu Hotel, Pansisalan, Rembrandt Hotel. These are all within small parts of Quezon City po mga suki mga bayan. They have yet to discover Ortigas Center po mga suki mga kababayan. An official yellow group, my name of area appears as an part of the so-called shock them, which include former President Peter Baldas Ramos, whom Duterte had singled out of his special tent during his inaugural making me president. Former Vice President Jomar Binday was maybe brothers from Masuki. I am not sure I could call myself a social democrat
Christian Democrats at heart. It was how I was introduced to German Chancellor Helmut Kohl, and the Bavarian Minister Franz Josef Strauss in Nuremberg, and at the meeting of the Christian Democrats in Bonn, where I wonder why weren't hearing from the Christians as much as we are hearing from the Democrats, the issue of human life po mga suking mga bayan. No? Ayan. Okay, the next column on the right is Magdalo, Senator Antonio Trillanes, and Representative Gary Alejano are listed without any others for mga suking mga bayan. The next column under media, ABS, PDI, Rappler, we read na Maria Reza, Ellen Tordesillas, and Ed Lingaw po mga suking mga bayan. Yung mga media group, no? Okay, in the last column under FC Goes, I then we read former Social Welfare Secretary Dinky Soliman and former Budget Secretary Florencio Abad, former PNP Chief Alan Purisima, Supreme Court Associate Justice Marvick Yonen, former Executive Secretary Paquito Ochoa, former Presidential Advisor on Peace Process Teresita Ding Deles, former Acting Chairman of the local Water Utilities Administration Rene Villa, Melden Nicolas and Sister Luida Nicolas Lewis, former Finance Secretary Cesar Purisima, former Trade Secretary Juan Santos, former Custom Commissioner Alberto Lina, former Commissioner of Custom and Internal Revenue Guillermo Parraino, detained Senator Leila de Lima, former Political Affairs Secretary Ronald Llamas, Senator Risa Hontiveros, and former Chief Justice Hilarion Davide Jr. po mga suking mga bayan. I do not know how Leonen ended in the listing, but I have been hearing about Ochoa, Lina crossing over to Duterte camp po mga suking mga bayan. No? Okay. Okay, a personal testament. I am a writer and a thinker, not a political activist or adventurer. My point of engagement is the intellect, the human mind, assuming the alleged movement exists. I am not part of it and have nothing to contribute to it. I have written a lot on the drug killings, on the Duterte attack on gun, the church,
and on his attempt to run through stupid federalist constitution, which has apparently succeeded in paralyzing the mind of several so-called legal luminaries. So against what you say, it's federalism for what's okay mobile, no? I am prepared to defend everything I have written in any forum. It does not serve the government any purpose to portray my writing as incendiary or destabilizing. All the government has to do is to shoot down anything and everything I have written, but I will not be accused of having become part of an alleged movement that has no relevance to what I heard about our country and people. From 2010 to June 30, 2016, I had the content with a Noynoy Aquino de facto presidency after we were swindled by the Smartmatic in 2010. Election years, none of Aquino's most vicious functionaries ever tried to accuse me of having become part of a plot to bring down the administration. I expect the same civility and sense of honor and fairness of the Duterte administration. I cannot see the Duterte government being destabilized by anything coming from the president's critic, but it needs to protect itself from major error and injuries of its own making. The center of gravity would shift and the government could ultimately fall, not because one determined colonist had managed to become unbearable, but because the world, as we know, it had come tumbling down, inflation now hitting 5.8% in Metro Manila and 12% in my own Bicol region, had topped the record in the 15 years. Job are disappearing, the value of a peso is falling, and the train law, which was meant to help the salary worker meet their daily needs, has brought so much suffering to all. But the debt threatened to pass another train law on the top of a crazy and costly federal constitution, which no one to build po mga suki mo. Ayaw pala ni, magkaiba kami ni Kit Tata pananaw po ng federalismo mga suki mo. So yan, ang sinulat ko ni Kit Tata, no? So, ano lang, huwag kayo magalit sa akin, kung magalit kayo, ay kay Kit Tata po mga suki mo. Okay, palagay ko na tama na po mga suki mo bayan, no? Bukas naman, ay wala, linggo po. No? So, magbalita tayo ng hangin na po mga suki mo bayan. Yun po ang palaisipan, simulat po ni Kit Tatan po mga suki mo bayan.
Sobra man ang init ito na. Okay, tingnan natin po ang balitang po bayan, no? Bakit walang sound? Na siya pong humahatak pa rin ng ilang mga pagulan na ibinubuhos mo sa kanlurang bahagi ng Southern Luzon o Katimugang Luzon maging sa kanlurang bahagi ho ng Kabisayaan. Itong Southwest Monsoon na ito pa rin ho ang dominant weather system na nagbibigay ng effect o significant effect sa malaking bahagi ho ng ating landmass. However, meron pa tayong isang system, meron tayong namataan, isang low pressure area sa loob ng ating area of responsibility. And as of our latest analysis, huling namata ng sentro nito sa layo 1,360 kilometers, silangan ho yan ng Apari, Cagayan. Ang taas po nito ay hindi naman po natin nakikita na nagbibigay ng significant effect sa anumang bahagi ng ating landmass. At nakikita lamang po natin na epekto nito ay ang pag-enhance o pag-enhance pa o paghatak pa ng hanging habagat sa parte pong ito ng ating landmass. Kaya patuloy pong nakaka-expect pa rin tayo ng mga kapal na kaulapan dito po sa Katimugang Luzon at sa kanlurang bahagi ng Western Visayas. At para po sa pagtayo ng ating panahon, asahan pa rin po natin ang maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na pagulan at pagkidlat, pagkulog dito ho sa Mimaropa region. At dahil po yan sa Southwest Monsoon o yung hanging habagat. For Metro Manila and the rest of Luzon, we will continue to experience partly cloudy to cloudy skies with isolated rain showers or thunderstorms, especially po in the afternoon or evening. At posible rin po yan sa madaling araw at early in the morning. Ang tayo po natin temperatura sa Kamaynilaan ay pwede pong umabot ng nasa 32 degrees Celsius habang 34 degrees Celsius sa Tuguegarao City at 32 degrees Celsius ho sa Legazpi City habang 25 degrees Celsius po sa Baguio City. Dito po sa Metro Manila at malaking bahagi pa ng Southern Luzon at ini-expect pa rin po natin ang mga thunderstorms from time to time. Kaya mag-monitor para tayo sa mga updates na ipinapalabas mo ng Pag-asa ukol sa mga thunderstorms advisories. Sakali man nakita namin na sa particular time ay inaasahan natin ang mga pagkitlat at pagkulog. At dulot po ng pagkidlat, pagkulog o mga thunderstorms na ito ang malalakas na mga pag-ulan at lightnings din ho at ang mga pamisa-misang pagbugso ng hangin. Kaya patuloy natin pinag-iingat ang ating mga kababayan, especially doon sa low-lying areas o sa mga mababang lugar dahil posible pa rin makaranas ng mga flash floods dahil nga po sa nasabing weather scenario. Dito naman ho sa Kabisayaan, in-expect pa rin natin ang maulap na kalangitan na may light to moderate rains dito ho sa Western Visayas, Zamboanga Peninsula at ARMN. Dulot pa rin yan ng hanging habagat. The rest of Visayas and the rest of Mindanao, inaasahan pa rin natin ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat o mga pulo-pulong mga pagulan pa rin at pagkidlat, pagkulog. Sa Tacloban ay pwedeng umabot hanggang sa 32 degrees Celsius ang ating maximum temperature habang 33 degrees Celsius ho sa Iloilo, 30 degrees Celsius sa Cebu, 33 degrees Celsius din ho sa Cagayan de Oro at Davao City habang 30 degrees Celsius ho sa Zamboanga City. Good news pa rin sa ating mga kababayang mangingisda dahil wala po tayong nakataas
nag-gain warning sa anumang bahagi ng ating mga baybaying dagat, kahit inaalaw pa rin ng Coast Guard na pumalaot maging ang maliliit na sasakyang pandagat sa araw na ito. Although dito po sa malaking bahaging baybaying dagat ng Southern Luzon, Visayas at Mindanao, inaasahan natin ang katamtaman hanggang sa malakas na pag-alon ng karagatan po. Katamtaman hanggang sa maalong kondisyon ng karagatan. In the next 3 days dito po sa Metro Manila, inaasahan pa rin natin ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan. Kasi wala po tayong inaasahang malawakang pagulan maliban na lamang sa mga pagulang dulot ng thunderstorms. Yung thunderstorm po natin, usually ang duration po ay 30 minutes na pwede pong mag-last o pwede pong tumagal hanggang sa 2 oras. 25 to 32 degrees Celsius at tinatayang maging temperature range for tomorrow. 25 to 31 degrees Celsius on Monday, and then 25 to 31 degrees Celsius po sa araw ng Tuesday. Dito naman ho sa Baguio City, in the next 3 days ay bahagyang maulap hanggang sa maulap din na kalangitan na may mga isolated rain showers or thunderstorms lamang. 16 to 24 degrees Celsius at tinatayang magiging agwat ng temperatura sa Baguio in the next 3 days. Samantala sa Legazpi City naman, bukas ay inaasahan pa rin natin ng magandang panahon doon. However, come Monday and Tuesday ay maaaring makaranas ng maulap na kalangitan na may mga light to moderate rains ang kababayan natin sa Legazpi City. 25 to 32 degrees Celsius for tomorrow ang temperature range natin, habang 24 to 30 degrees Celsius on Monday and 24 to 31 degrees Celsius sa araw ng Tuesday. Sa Central Visayas naman, particularly sa Metro Cebu, 24-30 degrees Celsius ang tinatayang magiging agwat ng ating temperatura. For tomorrow, that is Sunday, 25 to 30 degrees Celsius on Monday, habang 25 to 32 degrees Celsius din po sa araw ng Tuesday. At wala rin po tayong naasahang malawang kapag-ulan doon, maliban na lamang sa mga isolated cases due to localized convections. Sa Metro Davao naman, bukas ho hanggang sa Tuesday, ay bahagyang ulap hanggang sa maulap lamang ang ating kalagayan doon. At may mga possibilities din ng mga thunderstorms in the afternoon or evening. 25 to 32 degrees Celsius ang tinatayang magiging agwat ng ating temperatura sa Metro Davao in the next 3 days. Ang sunrise po natin mamaya ay 6:24 in the evening at inaasahan natin sisikat ang araw bukas sa ganap na alas 5:40 ng umaga. Ito po si Lori de la Cruz mula dito sa Pag-asa. Magandang hapon ho. Okay, Pag-asa, maraming salamat po sa inyo mga subukan. So, wala na. Okay. Okay, ikaw makasya mga subukan, no? Kapalokot talaga ito sa amin, no? Okay. Minsan okay, salamat. Magpaalam tayo mga suki sa gabi ng Sabado. This has been Ams naman po sa programa ng Lori Station. Opinion, balita at iba pa partner po ng ADLSN TV News. Hashtag ADLSN TV News, hashtag ADLSN TV Global Page, hashtag ADLSN TV Peace News, hashtag ADLSN TV Aden promo mga suki wawayan. Ayan. Kanina po, diyan po sa NDDU ng Cotabato ay yung mga grupo po forum ba nila yan? O paliwanag po sa ball po mga suki mga bayan. Diyan po sa NDDU ng Cotabato po mga suki mga bayan. Okay. May mga speakers na kanina, no? Okay. Yung team ball po mga suki mga bayan. Kita natin nila Murad Ibrahim, chairman ng MLAT, at kasi Ikbalata. At saka itong isang abogado po si Najib ba yun? Si Narimpo.
Okay, well, so bye. Ayan. Okay, lupang hinirang tayo mga suking wawan. No? Saan ang lupang hinirang? Okay. Ayan po ang lupang hinirang. So, 7 billion pondo sa election 2019, no? Okay. Okay, tapos ka na mag-aagaran ka pa, no? Okay. Ayan. Tapos ang balita po, mga suki.